tabi. Dito meron tayong maliit na kaldero. Tama-tama lang dito sa ating maliit na stove. Magandang hapon mga kapitbahay. So narito tayo sa isang episode ng ating Adventurous Van Life Palawan, Philippines. So welcome sa ating maliit na bahay kubo. So ito yung itsura ng ating bahay. Bibigyan ko kayo ng napakaising tour dito sa loob ng ating bahay kubo. Pagpasok mo, kaagad-agad dito sa loob, bubungad sa iyo. Makikita mo kagad yung kusina. So I prefer na dito ilagay kusina. Ako rin po nagpanday nito. Dito ako naghuhugas. Pag nagluluto ako, ang ginagawa ko para makalapit, lalagay ko itong upuan dito. Yan, tapos maghuhugas na ako dito. Example, ganyan. Yan. Magluluto, kuha ng gulay. So, patayin natin. So, malakas ito. Ito rin gamit ko dun sa baba, may shower. So, may pampunas dito sa tabi. Dito, meron tayong maliit na kaldero. Tama-tama lang dito sa ating maliit na stove. Yan, magkakain ako maya-maya kasi lubog ng araw. Ngayon, talagang kuha nito malakas. Maganda. Nagustuhan ko dito kasi glass ang taas tapos stainless. Dito naman po sa baba ay ito na yung aking mga gamit dito. Ito ang aking mga silverwares, mga kutsara, sandok, tinidor, plato. Lahat ay nakakuan po yan. Nakamagnet. Yan. Para madaling magkuha. Yan. Hindi mahirap. So, 1, 2, 3. Hanggang 3 tao lang pwedeng kumain dito. Ayan. May spare pa ako ng mga tinidor dyan sa loob. Doon naman ang ating LPG tank. Pang shower. Dyan din. Then dito yung mga kutsilyo. Yan. Dito rin yung aking mga spices. Yan. Yan. So, dyan na rin sa loob ang aking mga toiletries, sabon, shampoo. Yan. So, lagay ko muna dito. Dito sa ilalim, dito yung ating toilet. Portalet lang. Turbira ko lang ginagamit ito. Siguro sa aking full-time na camper living dito sa Palawan. Within 2 years. Sa loob ng 2 years, parang 4 times ko lang ginamit ito. Yan. Yan, ginagamit ko lang pag hindi ako makalabas, malakas ang ulan. So dito naman po yung aking ito pala yung aking maliit na electric fan. Yan. Kasi kailangan pag mainit. Yan, ito malakas ito, 12 volts din. Dito ako nagsa-study. Hilain ko lang itong misa. Yan, ito pala yung projector natin. Pag gagamit ako ng computer, dito ako nag-aaral. Yan, kakain dito rin. So, mubabol itong ating misa. Yan, pwede lipat dyan, lipat doon. Yan. Pero pag matutulog ako dito, ito po yung ayos. Yan. Sa ilalim niya yung printer. Yan. Dito naman po yung ating sofa bed. By the way, pag yung ibang stocks ko, kasi camper living, dapat marami kang storage. So ito yung mahaba kong storage ilalim. Teka lang. Lipat na natin to. Okay, ito yung ating storage sa ilalim. Yan, kikit. Nilagyan ko ng kwan para makita nyo, ito yun. So dual purpose siya. Pwede rin angat. Yan. Ako rin po nagpanday kasi walang pambayad. Yan.
lang. Balik muna natin. Pag matutulog na ako, hilain ko lang ito. Yan. Pull out lang dito. Yan. Tapos, ilagay na. Ang sukat ito ay sukat sa akin kasi ako lang madalas dito. Lagi ako nagdadala ng amplifier portable. At yung projector. Kasi dito na rin ako nag-work. By the way, pag narito yung aking anak at asawa, para humaba itong bed, para magkasya kaming tatlo, iangat ko lang to. Yan. Itong extension. Ganon din dito, extension din yan. Kagandahan dito, pag angat mo yan, mag-lock na siya kaagad. Yan. Makikita niyo. Yan. Yan. So, tanggalin ko lang tong misa kasi ilagay ko lang sa bubong. Pag ibaba, ganyan lang siya. So, napakadali. Handy sa akin. Pag ibaba, yan. Ganon din dito yan. So, mahaba dito. Ako natutulog pag dito sila misis. So, sa ilalim, dito yung aking mga books, office supplies, band papers, at kung ano-ano pa. Mga Bibles. So, lagi kong dinadala itong aking printer kahit saan ako pumunta. Kasi may paggawa ng mga trabaho. Mga certificates. Dito naman, upuan ko at at the same time dito sa ilalim. Ito yung aking mga pagkain, damit. Ito ang aking mga kaldero, kawali, extra na plato, bigas, kulambo, at kung ano-ano pa. Yan. So, yan ang itsura. Pag matutulog ako, lalagyan ko lang ng kulambo. Ibababa ko lang to dito. Itong kurtina para may privacy. Kahit mainit o may araw, kung gusto mo matulog, para gusto mo yung madilim, gaya ngayon lubog na, pero yan, ibaba mo lang tong mga kortina, di ba madilim na, yan, iwan mo lang ilaw, yan. Diyan ko nilagay yung aking mga damit. Yan. So ito yung aking maliit na bahay. Dito ako nakatira for 2 years, full time. I mean, anong ibig sabihin ng full time? Full time ako nakatira dito. Sa isang buwan, mga 25 days ako natutulog dito. So, mayroong 5 days o 6 days na doon ako sa ibang bahay. So, ito yung aking camper van dito sa Palawan. Kung nagustuhan nyo ang video nito, informative sa inyo, at gusto nyo pang matuto kung paano gumawa ng ganito, mag-comment lang kayo below para ma-share ko sa inyo kung paano ko isa-isang in-install ito, saan ko binili, ano ang ginamit ko, paano yung water system, paano yung electrical system, at kung ano-ano pa. Doon sa labas, mayroong tricks din doon sa labas, maganda rin kung malaman ninyo. Pero next time gagawa pa tayo ng maraming videos. So far, so good. Pag nagustuhan yung video ito at naging informative sa inyo, mag-comment lang kayo sa baba. At huwag kalimutan mag-subscribe para updated kayo sa sunod nating video. I-click nyo rin po yung notification bell para pag may bago akong video. Usually, ito na siguro sunod-sunod na. Every week, sikapin ko mag-produce ng video para malaman nyo ang updates sa ating mga kaganapan dito sa Palawan. Dito ako ngayon na-assign sa Aborlan. Good night!